Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon nga po, andito na naman po tayo sa Santa Barbara, Pangasinan dahil po mayroon pong nag-message po sa atin na bibili po ng grow outs. Ayan. Ang location po nila ay sa Ilocos Norte pa po. Ayan. Sobrang layo na po yun pero pumunta po sila dito para po bumili ng grow outs. Ayan. Ayan po sila. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan po sila. Tapos, dalawa po sila. Itong una ay taga-season. Pero yung pangalawa pong i-vlog ko na susunod po dito na ay papakita ko ay nasa biyahe pa lang po. Galing Ilocos Norte po yun. Ayan. Kaya papakita ko po sa inyo kung ano po yung mga kukuning sukat. At ayan nga guys, dito po sa kabila ay nagkakarga po kami ng tubig. Yan. Nag-overflow po kami. Kasi po yung tubig po ay maitim na po. Kailangan na po nating i-overflow. Kasi po pag hindi po tayo nag-overflow, kawawa naman po yung mga isda. Baka magkapunggos po sila. Yan. Tapos doon naman po sa kabila, nagdi-drain na po. Kasi yun po yung i-harvest po ngayong araw. Dito po yung mga 2-in-1 at saka 3-in-1. Yan. Tapos yung dito naman po sa lupa, wala na po. Kasi po nung Martes, nag-alis po kami ng ano dyan. Nilagay po namin lahat dito. Para pag may bibili po, mabilis lang pong makahuli. Yan. Mamaya po ipapakita ko po yung laman nito at saka yung mga kukunin po ng mga buyer po natin. At ayun nga guys, yan na po yung laman ng mga concrete pan dito sa una. Yan. At ayun na po yung mga buyer po natin. Andito na po sila. Yan. 3-in-1 tsaka 2-in-1. Dumayo pa po sila para po makabili lang po ng grow outs. Yan, yung laman niya. At yun nga guys, dahil po sila po yung nauna, yung taga-season, syempre po sila po yung unang huhulian po natin. Ang kukunin po nila dito ay yung 2-in-1 tsaka 3-in-1. 100 kilo, tapos sa 3-in-1 naman po ay 100 kilo din. Yan po yung mga hinuli po namin na kukunin po nila. At saka sa mga hindi pa po nakakaalam, yung buyer na ito ay tayo po yung nakapaghanap po. Siyempre po yung sabi ko nga sa inyo sa mga video ko, pag bumili po ng fingerlings tapos sa nagpaturo po, tutulungan po natin hanggang sa harvest. Ayan. Tayo po yung mismong pupunta sa kanila para tulungan po sa harvest tapos sa pagpili po ng mga bibilihin po ng mga buyer po. Ayan. Yan po yung ginagawa po namin dito. At ayun nga guys, tapos na po yung sa season po kung saan ang kinuha pong kilo ay 200 kilos po. Ayan. Dito naman po sa Ilocos Norte, ito po yung pinipili po namin, 2-in-1 tsaka 3-in-1 din po. Ang estimate po na kukunin po dito hanggat meron pong malaki kukunin niya po. Kaya ang pwedeng makuha dito ay nasa 2,000 to 2,500 kilos. Ayan. Kung napansin nyo, hindi po kasi maipasok po yung sasakyan po nila, kaya po gumamit lang po ng tricycle para po doon na lang po ang gagamitin para po mailabas lang yung mga kukunin po nila na hito na grow outs. Ayan. Kaya sa mga gusto pong bumili po yan, meron po tayong 3-in-1 at saka 2-in-1 na available. Ayan. Napapansin nyo po, tayo po talaga yung gagalaw po dito. Hindi lang po puro turo, kundi tayo po mismo yung mamimili at tutulungan po natin yung may-ari para po hindi naman po sila mahirapan. At yun nga guys, tapos na po tayo magpili ng mga binili po nila. Ayun po yung natira. Tapos yan na lang po yung mga natira dito sa loob. Ang available po ngayon ay nasa 3-in-1 po ang karamihan. Dito po yung mga 3-in-1 po. Marami pa pong laman to. Kaya sa mga gusto pong bumili po dyan, PM lang po kayo sa Facebook ko na ito or sa number ko na ito para po makapag-usap po tayo ng maayos po. Ayan. So lamang guys, maraming salamat po sa panonood. Kung bago pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para lagi na updated sa susunod pa naming video. Thank you.